Uy. Uy. Royal. Kanaw kami mamatde. Uy na, dati may tamamin mga gatanga merinda ko. Dawatin na batin. Imot ka. Ay na, apo bakit? Amin lang ngayon, nga gatanga ko nga merinda ko. Dawatan mo lang ngayon. Ay na, apo si Kantupay na kayo imot ka. Imot nga. Amin lagarod nagatanga kong kangkana. Ay na, apo bakit? Di ka man nagkasta-kasta. Ay na, apo, nakalimot Kantupay no si ka. Ay na, apo. Kagpay sumad. Si Kalangarot di dumanawatin. Gumanawat na si kalagarudan di mangiribos aming nagagatanga. Umatangak ti kong kumporme nga mainom kamakmakan si kati mangipibos. Royal lang. Yimimo mo pa'y. Ay na, apo bakit talnaan naman. Talaan na nga. Si Kantupay na kayo imot ka. Imot si kalagarod para lang royal. Kanyam lang ka royal mo. Hanggang nga sumsumro ka. Pandasan ko sumro. Ay na, apo di duray matay. Emote. Sige ate, emote. Ay ya. Talagang surprise nagpailaing mata. God, dagan! Bagat! Di, tanyong Maya. Bagat! Paadan day ta naglaing nga lang. Bagat! Barbartik mo nun. May bagat! Surprise! Ay, naapo bagat! At tayo ba iti birthday bagat? Ay, naapo talaga yung surprise nagpailang mo bagat. Nagindip ko bagat talaga ti silaw bagat. Ay, nakalawlawag ti kikaro ba tayo ni bagat? Talaga i-surprise nagpailam na lamlak mga talaga yan bakit white? Bakit white? Ay na, abo bakit? Ada yung pati birthday? Bakit? Talaga i-surprise nagpailaing mata. Surprise tarupam. Nagudan tayo ti kuryente. Pagangin mo man da intid ko nga pagbayad mo ta kuryente. Ay ya. Ay, ma'am. Ay, sir. May kaman isupli dati na yung chinelas nga ginatanggal. Ang paya, sir. Ay, baliktad mo. Isa lang isuot ko dito. Pakasta? Pakasta? Tamban. Ay ya.